Hi guys! And welcome back to my channel. And for today's video, test natin ang Shine Free na Everbilena Advance. Matagal na itong nirelease. Sobrang tagal na. Ngayon ko lang siya ni-review. Pero what the hell? Gusto ko lang talaga i-test ang napakadaming makeup sa ating buong mundo. As in, gusto ko talaga i-test. Sobra. Ang dami kong gustong content na gawin. Kailangan ko lang talaga ng time para i-edit. Ang dami ko ng content na nagawa pero hindi ko pa na-edit. Gusto ko i-share sa inyo. Pero hindi ko pa na-edit. Ang dami na talaga, promise. Ito, isa to sa mga content natin. Oriental yung shade na kinuha ko. Para hindi tayo ulit sa comment box and description box kung anong shade ng kinuha ko. Oriental to, guys. And then, the other details, discuss ko yan do sa end of the video. Pero hinuli ko kasing gawin yung introduction. Anyways, 99 pesos to nung binili ko nung 11/11 sale. Sobrang sulit na mga nabili ko nitong Burr month sale. Yung mga 10/10, 11/11, 12/12. Yung mga 10/10 products na nabili ko na test ko na. Hindi ko lang pa na-edit lahat. Ayun, guys. So, ito yung ating ni-review. And sana mapanood nyo yung entire video para malaman nyo kung maganda ba yung product or hindi.
so time check muna tayo para to sa tinetest nating Everbilena Advance. So, 10:12 na ng gabi. Kita nyo naman. Ayan. So, 10:12 na ng gabi. And Friday, the 13th ngayon. So, ayan. May salamin pa ako. Zoom in ko kayo para makita nyo kung meron bang build up dito sa yung nakadikit na eyeglass dun sa nose. Kanina ko pa to suot. Grabe, sobrang kintab ng mukha ko. Lalo na yung noo ko. So, dito sa salamin, meron talaga siyang parang build-up. Mahirap ipakita. Basta meron dito, may mga makeup. Okay. Meron siyang build-up. So, nag-iipon-ipon dyan sa ilong ko yung part. Oil plus, pawis plus, yung makeup plus, and everything. So, ayan. Meron ako dito Meron ako itong clean and clear na blotting sheet. And maganda tong klaseng blotting sheet nila. Hindi to sponsored. Ako bumili nito. 140 plus ata to sa isang bilihan. At ilang pool. 50 sheets lang to. 140. Kasi yung isang piraso, makapal na siya. Stretchable, flexible, at matibay. Ganun siya. Rinig pa din. Okay, so, ayan. Pasensya na kung may maririnig kayong ingay. May TV kasi dyan sa labas. So, lalaksan ko na lang yung boses ko. Baka makuha pa sa copyright. Anyways, itong product na Everbilena Shine Free Makeup Foundation, meron tong UVA and UVB protection. 30 ml siya sa isang bottle. And, so, nabili ko to sa Lazada nung 11-11 sale. Nami kong binili nitong 10-10, 11-11, at saka 12-12. So, December 13 na kasi ngayon, Friday the 13th. Ang dami kong binili. Hinihintay ko pang dumating yung 12-12 na mga binili ko. Parang naka 6 or 7K ata. Or 8. Ganun kadami. Sa Shopee tsaka sa Lazada. Pero mas madami sa Lazada. Ayun. So, eto, 11-11 ko to nabili. And, yung shade na kinuha ko is Oriental. Pero mabibili nyo rin to, syempre, to sa napakadaming stores ng Everbilena na physical store nila. Sa lahat ng department store, Landmark, SM Department Store. Basta dun sa beauty section, meron Everbilena dyan. Meron din sa iba't ibang Mercury drug, also sa mga Watsons. Meron din laging Everbilena. Isa to sa mga number 1 drugstore. Isa to sa mga sikat na drugstore natin dito sa Pilipinas. Mapupuno na. Actually, nagpahinga na ako nito ng ilang oras na ang nakalipas. Simula nung nag-travel ako. Ano kasi, araw-araw, especially Monday to Friday, pumapasok ako sa office. And kapag gano'n, nagtetest ako ng makeup na pwedeng matest na hindi ko pa natetest dito sa ating channel. So, isa to, yung Everbilena Advanced Shine Free Makeup Foundation. Mura lang to eh. Double check ko after ko sabihin yung ibang details. Alam ko available din Available din sila sa Shopee and Lazada, basta under Shopee Mall and Lazada Mall. Ayun, sure talaga yan na si Everbilena ang magpapadala ng product sa inyo. So, yung buildability nitong product na to, nagbi-build up naman siya, pero yung coverage niya, hindi siya full coverage. More on light to medium coverage lang siya. Para siyang may coverage na BB cream. And then yung blendability, okay naman yung pagkaka-blend. Ang mga products pala na nilagay ko bago itong foundation na to is, itong Pond's Flawless Radiance Derma na serum, and then underneath nun, after nun, naglagay pala ako ng moisturizer from Derma. Nilipat ko lang siya sa lalagyanan na to. Nabili ko lang yung lalagyanan sa Landmark, parang 20 pesos. Kasi mas okay for organization purposes. And then, after nun, meron akong primer na nilagay, which is yung Angel Veil. Nakita niya na nilagay ko to, kasama doon sa pag-video ko kanina. Ayun, so puno na yung isang blotting sheet, kuha na akong isa pa. After nun, nilagay ko na tong foundation na to. So, yung pagkakalagay ko, tinry ko siyang gamitan ng brush and sponge. Both naman, nag-workout naman siya fine. And parehas naman yung pagkaka-blend. Equally distributed, diffused, and everything. Siyempre, mas makakatipid ka talaga kapag brush yung gamit mo. Pero kung gusto mo talaga ng super airbrush effect, syempre, sponge ang gagamitin. Pero both applicators works well for this product. And then, yung longevity niya, hanggang ngayon naman may coverage pa rin naman slight. Medyo nakikita ko na pa konti-konti yung aking dark circles, pero hindi naman super bongga kasi mas malala pa rin talaga yung wala talaga akong full makeup. Wala. Yung walang-wala, katulad nung kanina bago ako maglagay ng foundation and primer. Diba? Sobrang lala
nung mata ko. Na para akong umiyak nung gabi. Pero ganun talaga ka dark circles yung mata ko. As in, nasa lahi namin siya na dark circles yung eyes. So far, so good. Okay naman yung ganito kahit ganitong longevity na medyo nag-wear off na yung ibang part. Especially, nagmamask ako. Yung mask ko kasi, pag nagta-travel ako, ginagamit ko yun sa MRT. So, marami kasing may virus doon. So, close kasi yung MRT. Alam niyo naman, tas aircon. Mahirap na magkasakit at konti lang yung leave ko na provided ng company. So, kailangan talagang iprotektahan mo yung sarili mo para hindi ka mag-absent ng absent at hindi ka mahawa magkasakit. Kailangan healthy parate. So, yun, nagmamask ako. And yung mask na yun, color white, hindi ko na makita. Siguro nilagay ko agad dun sa labahan. Pero, may mga konting-konting transfer lang siya. Oo nga pala, after kong ilagay itong foundation na to, sinet ko gamit yung Pond's Magic BB Powder. Nakita nyo naman kanina sa video. Pero wala nang setting powder. Sinet ko lang ng... Ay, hindi na ako nag-setting spray. Wala naman kasi akong ganun. Ito lang. Sinet ko lang siya gamit itong Pond's Magic BB Powder. Then, after nun, yun na yun. Naglagay lang ako ng yung BLK Cosmetics Contour, Blush, and Highlight Palette. Then, after nun, wala na. Yun na yun. Promise. Yun lang. Matte finish. Hindi siya matte finish. Dewy finish siya. So, mas okay kung gusto niyo magtagal yung makeup, mas okay ko isi-set mo siya ng powder. Kasi nga kapag matte, mas tumatagal yung makeup. Oil control, wala siya masyadong oil control. Especially nga, yun nga, hindi pa ako tapos mag-blot, pero ito na yung second blotting sheet ko. Puno na agad yung kalahati. Ayun. So, medyo naging mga 8 AM, nag-oil up na ako nun. Hindi na ako nag-checking kasi sobrang daming ganap sa office. Alam niyo naman sa opisina kapag Pasko, ang daming ganap, may events and everything. Tapos Christmas party pa namin bukas. Sobrang daming inaasikaso sa office. Kaya naghahabol ng trabaho kasi malapit na yung shutdown. Parang sem break namin. Parang ganun. So, hindi na ako napag-check-in. 8 AM nagmamantika na yung ditong area na to. Itong nose. As in, medyo makinang na siya. Tapos nung hapon, ayan na yung noo ko. Makintab na talaga. Tapos yung cheeks, yan na. Nagsisimula na silang kumintab. Tapos nung nag-commute na ako, ayan na. Doon na siya talagang sobrang kintab. Kasi nga may halo na ng pawis. So, halos feeling ko mapupuno ko tong isa pang blotting sheet to. Anyway, ayun yung oil control. Hindi siya masyadong may oil control. Pero, tignan natin kung may titanium dioxide. Kasi isa yun sa mga meron siyang titanium dioxide. Isa kasi yun sa mga nagko-control ng oil secretion ng face natin. Lalo na kung oily skin ka. So, by the way, combination skin ako. Ito yung oily skin part ko. And then yung lower part, yan yung dry skin. Ayun, so meron namang titanium dioxide pero hindi sapat siguro based sa aking oil control secretion. Sa packaging, hindi na sila gumamit ng box. Mas prefer ko yung kahit ganito lang. Kung may ibang ingredient na or ibang details na kailangan ilagay, yung pinaka-importante nilalagay nila. So, nandito yung expiration, yung cruelty-free logo, recycle, and ayun. So, may manufacture date. Halos lahat ng mga initially kailangan mo malaman nandito na sa package na to. Hindi na kailangan ng box. Ay, actually, may box pala to. Ito pala yung box. Ayun, sayang. Mas gusto ko kasi yung walang box para makakatipid ka sa, environmental friendly. Nakatipid pa yung brand. Yun lang. Tapos, may seal pa to sa loob. So, may box, may seal. Alam mo yun. Pero, pag binuksan mo, nung binuksan ko siya, nakita nyo naman kanina may seal pa. And kita nyo na nagkakalat siya dun sa loob, di ba? Maano siya, parang medyo makalat siya. So, kailangan talaga mahigpit yung pagkakasil mo. Ayun. And then, nandito nakalagay din kung ilang months. 24 months siya na mag-expire upon open. Siguro paraben free din sila. Let me check lang sa ingredient kung may paraben. Well, may silicone siya. Meron siyang propyl paraben, meron methyl paraben. Hindi siya paraben free. Tapos may fragrance din siya. Amoyin ko lang saglit. Hindi ko maintindihan. Pero amoy parang pambabaeng powder. May kaamoy siya na powder. Tapos nagkalat pa siya kanina nung ang hirap niyang parang ibaba kasi may hangin siya sa loob. Anyway, nakakatuwa naman yung size niya. Hindi siya yung overly pinalaki. Kung gaano kalaki talaga yung pwedeng ikasya sa na amount. Ganito lang din siya kalaki. Gusto ko yun. So, sa pore blurring, meron siyang pore blurring basta isi-set mo siya. Kasi kapag hindi mo siya sinet, talaga mabilis mawawala yung coverage. Kasi hindi siya matte finish. And then, price point, wait lang, balikan ko kayo sa price point. Quick drying ba siya? Hindi. Marami kang time to blend kasi nga hindi siya quick drying. Pero at the same time, baka matagalan ka talaga kung hindi mo siya isi-set. Mas okay talaga kung may powder. Anyway, check ko muna sa Lazada kung magkano yung bili
ko dito sa product na to. Then, habang naglo-load, yung texture niya, smooth naman siya. And then, shade range, ipopop ko muna sa screen ngayon kung ilan yung shade na available. Habang hinahanap ko kung magkano talaga to. Okay. 99 pesos ko siya nabili sa Lazada nung 11/11 sale, November 11 sale. Pero, original price niya, kung SRP lang, hindi naka-sale, 160 pesos siya, guys. Ayun. Mamura pa din siya, pero mas okay yung pagkakabili ko, 99 pesos lang. Ayun, so, oriental yung shade na kinuha ko. And, based dito kay Lazada, merong 4 na shade na available. Almond, natural, and oriental, and soft bisque. Sa transfer proof, hindi siya masyadong transfer proof. Nagka-transfer siya. And then, dragging effect, wala naman dragging effect. Sa sobrang dewy finish siya, creamy. Ayun, hindi ka mahirapan. Walang dragging effect na mangyayari. Smooth naman yung application. Mas magiging smooth kung isa-set mo siya ng powder. Sa pagkakaalam ko, wala tong white cast. Pero, pause ko muna tong video na to para malaman natin. So, based dun sa akin nakita, hindi naman siya walang white cast na nangyari, pero hindi rin natin masabi kasi ngayon lang ako nag-picture ng may flash kasi at the end of the day na to, hindi ako napag-picture after kong maglagay ng makeup. So, nag-oxidize na yan, malamang kasi acidic ako. Pero sakto lang yung pagkaka-oxidize. Pantay sila ng leeg ko. And then, waterproof ba siya? Hindi. Smudge-proof? Hindi din. Sticky? Oo, sticky siya. Basta pag hindi mo siya sinit, talagang magiging sticky siya. Wala namang ibang dinedeclare dito kung hindi shine-free daw siya. Which is not that true. Kasi nga, kita nyo naman kanina bago ko magsimulang magdadakdak ang kintab ng mukha ko, diba? Sobrang nakita nyo, zoom in ko pa. Pero gusto ko naman yung coverage niya. Mukha siyang natural na hindi ka parang cakey. Kailangan mo lang talaga mag-blot. So, dapat may dala kang blotting sheet. Yun lang naman, hindi ko napapahabain yung video. So, if ever gusto ko yung product, may pa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts dun sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!